tayo guys sa Jollibee. Bago tayo umuwi kasi 1 hour pa guys yung biyahe. Siguro naman ako kaya chicken. Ay, take out ko na lang. Okay na yan. I-take out ko na lang pala guys para sa bahay ko. Kainin kasi nagsusok pa rin tayo. Diba? Kaya galing ko na lang sa bahay. Ano na lang muna yung price na lang muna kakainin ko tsaka yung drinks na ko. Tapos yung chicken na tsaka yung mushroom fries sa bahay natin yung baka, diba? Hindi tayo yung guys sa bahay. Guys, so okay natin po. Ito na. Uwi na ako guys. Ano na yung uwi na ako, gawa na abuso na to. Sa bakit pinagbigyan naman ako ng amo ko hanggang alauna di ba? Pero ano na, mainit dito sa labas. Lalong mangingitim ang mukha natin dito guys, sa labas guys. Kaya tago-tago tayo, magkuob-kuob tato sa balay Please dun sa bahay, kahit mag-ano ka dun, magsuot pa dun ng mga sando-sando, walang problema dun sa amo ko. Kaya uwi na ako. Sige na guys, babon. Kain tayo guys. Uupak tayo at galing tayo ng Central. Ito pagdating, gutom na gutom ako at isang oras hindi naman isang oras din ang biyahe. Kaso lang siyempre maglalakad pa ako. Kaya ito, uupak na ako. Ito yung rice Tara na guys, kain na tayo. Upak muna tayo. Uupakan na natin to guys. Gusto nung amo ko. Sabi ko binibigyan ko siya ng isang yung pay kasing hita ng manok. Sabi ko sa kanya yung isa ayaw niya. Sabi ko kung ayaw mo di kainin ko. Sabi niya ilaupan ko. Ibig sabihin itabi ko, itara ko para bukas. Sabi ko hindi kainin ko to ngayon. Gawa na mamaya pangit na to. Sabi ko pag malamig, diba? Ayo, upak na habang mainit. Sige na, babo muna.